What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to our YouTube channel. And for today's video, we are going to make our Sunday content. So ngayon ay gagawa na tayo ng mga Sunday content. Yung tipong mga content natin na may mapupulutang mga aral. Para naman meron tayong maiambag sa sa lipunan. So ngayon mga buddy, at ngayon ay linggo at timing din na ngayon ay ang Father's Day. So to all the fathers, sa mga papa, daddy, pundrakils out there, happy Father's Day to all the fathers out there. So ngayon sa content na to, we're going to talk about about fathers. Like I'm gonna tell some stories of myself. So just keep on watching and let's roll. Intro. Ngayong araw mga buddy ay Father's Day. Yes, Father's Day. Happy Father's Day sa lahat ng mga papa dyan. Thank you so much for all the sacrifices, the love and care na binibigay niyo sa amin. Especially to my papa out there. Papa, mag-ingat ka dyan ha. I love you. Alam niyo ba mga buddy, yung mga papa natin, like our father, kasi kadalasan ng mga papa natin ay hindi talaga masyadong showy. Alam niyo yan. Yung mga papa natin ay hindi, pero meron din namang mga papa na showy talaga or pinapakita talaga like they're showing their love to their family or kaning like malambing talaga. Pero kadalasan naman talaga ng ating mga papa ay hindi showy kasi they are acting like they are strong. Come on, man. Ganyan yan, pero deep inside napakalambot nila. They are just like acting matikas. Pero grabe malambot yan inside ang ating mga father. Alam niyo yun eh. Alam ko yun eh. Alam ganyan talaga kayo pa. Papa gini. Kasi si papa sometimes my father is not hindi masyadong showy. Yes. Pero paglasing napakalambing noon, di ba? Si Papa, kung nanonood ka ba ngayon, Papa, alam mo nanonood ka. Kasi si Papa kapag lasing, napakalambing nun eh. Bibigay yun ng pera eh, kaya ang sarap lasingin eh. Sarap mong lasingin, Papa, kasi nabibigay ka ng pera. Sinasabi mo sa akin, anak ko, ito nak, bilhin mo, gusto mo na. Pero, yan ang problema, si Mama, ayaw ni Mama na malasing si Papa. Kasi, hindi ko alam. Mas ako okay lang naman kasi okay lang. Minsan lang din naman nalalasing si Papa, like once in a blue moon. Yo, bibigay nga ng pera. Dami. Yan. Kasi alam ko na ang mga papa natin talaga napakalaki ng sakripisyo din na binibigay nila. Like they are naniningkamot si tao naniningkamot na. They are nagsisipag sila. Sisipag ba? Basta ginagawa nila ang lahat para sa kanilang pamilya. Like, sila talaga ang tumataguyod. So, yun nga mga buddy, no? So, at ngayon, I'm gonna tell you some story of my life. Before kasi ako napunta sa puder ng aking pamilya ngayon, like my mama and papa, tas yung kapatid ko, kasi magkasama na kami. Before them, lumaki talaga ako sa poder ng aking lolo. Oo. Yes. Lumaki ako sa poder ng aking lolo before to my family. Before I am a lolo's boy. Lolo's boy talaga. So to my lolo out there, like to my tatay, lolo, basta tatay na nasa langit na ngayon or sa makabilang buhay na tayo. I am doing my best right now. I am doing well in our dreams. Like, sayang lang kasi di mo naabutan tong mga panahon na ngayon. Panahon na to na unti-unti ko na natutupad yung mga pangarap natin. Kasi we are mahirap. We are mahirap talaga. Medyo, di naman masyadong mahirap kasi nakakakain naman kami 3 times a day. But, we're lacking of money talaga.
doon sa bukid, doon sa Mindanao, kasi ako lumaki. Sa Mindanao, sa Tambis, Barubo, Surigao del Sur. Yan yung lugar na kinalakihan ko talaga. So, I am. Basta ako ay isang Lolo's boy. Yes. But my lolo has died because of sakit. Yes, napakahirap kasi talaga Kasi wala kasing pera, yun ang problema doon sa amin. Especially kapag nagkasakit ka doon, doon sa Surigao. I'm gonna tell the story. Kapag nagkasakit ka doon, like, medyo malubhang sakit, so kailangan mo talagang ma-hospital. Pero doon, grabe napakahirap talaga magpa-hospital. Wala kasi kaming pera na ipanggagastos doon As long as kaya pang gamitin ng mga herbal, hiniherbal na lang talaga namin. Like especially to my lolo. But in my case, sa case ng lolo ko, is kailangan na talaga namin pumunta ng hospital. Kaya ayun, medyo yung mga lupa namin, like there are parts of our lupa na nabenta. Ay, hindi pa benta, tawag rin na prenda. Prenda, kasi Tagalog sa prenda. Prenda. Ano bang prenda? Prenda sa mga Bisaya ko dyan, nilang sa comment section yung prenda sa Tagalog. So yun, medyo mahirap. But it's okay naman. Okay naman. Kasi tinataguyod naman kami ng aking lolo. Doon. Grabe din ang sakripisyo niya kasi sa bukid lang kasi kami umaasa talaga. Like root crops, root crops. Mga gulay, nagtitinda kami ng gulay. Basta root crops, ganon. Kapag wala kaming kanin, root crops yung substitute. So, nakaka-survive pa rin kami. At ngayon, so, di talaga on that time, when my lola is dying matawag yun. I was at his side. Kaya di ako nakapag-aral last school year. Magsi-second year college na kasi sana ako ngayon. Di ako nakapag-aral last school year kasi pinili kong aalagaan yung lolo ko until his last breath. So yun, di muna ako umuwi ng Bohol at nagpaiwan ako doon sa Mindanao. Kasi medyo may virus din naman. So yun, kami yung nag-aruga. Inaruga ko talaga yung lolo ko, like sa hospital. Kung may kinakailangan, ay ako talaga yung sumasama sa mga hospital, like ganon. Kasi ako lang din yung nag-aaral sa amin doon sa Mindanao. Ako lang yung nag-aaral, ako lang yung medyo may alam. Especially kung kasi sila doon is sila kuya is high school lang or ang iba elementary nga lang yung napag-aralan. So kaya ngayon, kaya ako ginagawa tong pagva-vlog ngayon because I promised to my lolo, nag-promise ako talaga sa kanya na sabi ko, Tay, sinabihan ko kasi siya noon na Tay, wag ka munang mamatay hanggat hindi pa ako successful kasi bibilhan pa kita ng maraming gamot. Ako na magpapagamot sa sakit mo. Sinabihan ko siya talaga noon. Like, anong gusto mo? Kasi palainom siya noon Anong gusto mo? Bibilhan kita ng maraming alak. Ano gusto mo? Lahat ng alak, bibigyan kita. Huwag kang mag-alala. Basta hintayin mo lang yung araw na magiging successful ako. Kasi mahirap pa tayo ngayon Sinabihan niya, kasi mahirap pa tayo ngayon. But huwag kang mag-alala. Itong apo mo, sabi ko, itong apo mo, ako yung mag-aangat sa kahirapan ng ating angkan. Sinabihan ko talaga siya nun. Tapos kasi nag-aaral ako, nagtitake ako ng scholar sa SEMA noon Gusto ko mag-SEMA noon. Nag-take ako ng scholar, tapos di pinalad. Di ako nakapasa. Di ko alam ba't di ako nakapasa. Di naman ako bonak, di naman din ako bobo. Like, di ko alam. Kailangan talaga ng pera. So, ayun. Kaya yun, to my lolo out there, grabe yung sakripisyo nyo sa akin. And to my papa, ngayon, nakasama ko na sila papa, sobrang thank you sa suporta na binibigay mo sa akin, especially ngayon.
na grabe yung ipinapakita nyo support sa akin, yung mga sakripisyo nyo. Papa, thank you so much talaga. Especially, not to all the papa, but to all my family. And not to all my papa. Basta kasi, there are single moms that, nagtataguyod din sa kanilang, pamilya. Like, they are standing as the father and the mother of their son or daughter. Like, saludo ako sa inyo. And, let us, respect our parents talaga. So, respetuin lang talaga natin yung mga parents natin. Kahit anumang mangyari, parents pa rin natin sila. Kasi minsan tayong mga teenager, di natin na re-realize kung ano yung mga ginagawa ng mga parents para sa atin. Like, especially, our papa, yung mga papa kasi natin yung medyo mahigpit Like, mahigpit. They are protecting us talaga. Tapos like, pag pinagbabawalan ka, tapos tayo para tayong naiinis, diba? Yung mga, as a teenager, naiinis tayo. Like, ba yan? Grabe naman sila git. Parang walang freedom. But they are just protecting us. So, love. They are showing their love to us. And, basta, obeying is the simple way of showing love naman kasi talaga. Obeying is the simple way of showing love. Wala. So ayun, kailangan lang talaga nating respetuhin ang ating mga magulang. Kasi darating din tayo sa point na tayo na rin yung magiging magulang eh. Like, marirealize din natin yan na, ay, ganito pala yung feeling ng maging pangulang. Pakahirap pala. Hindi kasi napakadali maging parents eh. Sabi nila mama. So to all my to all my body out there, ang init na dito. Oh my God, wait. So to all my bodies out there, like, especially tayong mga teenagers ngayon, so let's just respect our parents. Wag talaga tayong wag natin silang like, we are fighting tawag tubag-tubag we are like, kapag pinapagalitan ka tapos like lumalaban ka talaga sa parents mo, wag ganun bro, wag ganun buddy. Respetuhin mo lang yung parents mo. Respect our parents, especially to our fathers, kasi grabe yung sakripisyo na binibigay nila para lang sa atin. Halos na nga wala natitira para sa kanila eh. Basta matustusan lang yung mga gusto natin. Kaya respetuhin natin yung mga magulang natin as long as nandyan pa sila. Kasi di lahat ng bata merong magulang na kinalalakihan. To all my buddies out there, respect and love your parents habang nandyan pa sila katabi natin ngayon. Cherish the moment. Nakasama mo yung mga magulang mo. And be a good son or daughter. So sana nagustuhan niyo itong video na to. And this is our Sunday content by Buddy. So thank you so much for watching. This is your Buddy signing out. Peace.